Korean burger. Ayan guys. Kita nyo ba? Sobrang lambot ng patty niya guys. Coffee jelly. Ang bango. A few moments later. So guys, magandang araw. Welcome back sa aking channel. So ayan, nandito na naman tayo para sa panibagong mukbang video. Pero guys, sobrang special ng video na to kasi nagpadala sa atin ng produkto si Mr.Hat Gulaman. Yan, shoutout kay Sir Anthony Sapra sa pagpapadala mo at pagtitiwala mo sa akin para subukan yung inyong product na Mr.Hat Gulaman. So mamaya tatalakayin natin kung saan ba pwedeng maka-order nito, saan ba kayo pwedeng mag-PM para makabili nito. Tapos guys, magte-taste test din tayo ng sikat na Korean burger ng McDo. Ayan guys, ito yung chicken flavor and beef flavor. Tapos ating Mr.Hat Gulaman, gumawa tayo ng pangkaraniwang gulaman lang, tapos nagawa lang tayo ng topping sa kanya na merong gatas at yung is na pinadala din nila sa atin, yung relish. Tapos gumawa lang din tayo dito ng coffee jelly. So ayun guys, shoutout ulit kay Sir Anthony Sapra. Maraming salamat po ulit, shoutout sa inyo. Salamat sa pagtitiwala. Guys, sa mga gusto dyan umorder, ilalagay ko nilang FB page, Instagram, and LAZADA. Ilalagay ko sa baba sa description. Ilalagay ko yung link and dun kayo pwedeng umorder. Tapos guys, ang kanilang Mr.Hat Gulaman ay jelly powder made from 100% seaweed extract. Kaya sobrang solid nito guys, sobrang solid. Natikman na namin to, nakain na namin kahapon, sobrang sarap. Kaya ayan, ngayon ipapakita ko din sa inyo yung aming mga simpleng recipe para sa Mr.Hat Gulaman na to. Napakadali lang gawin guys. Meron siyang dyan sa gilid niya. Tapos sa mismong pack niya, meron siyang instruction kung paano lutuin. Sobrang basic lang guys. Tapos ayan yung relish din nila, ito. Pwede rin kayong umorder sa kanila. Ilalagay ko lang din yung link sa baba sa description. Click nyo lang yan guys and pwede na kayong umorder doon. Sobrang solid nito mga produktong to guys, kasi meron silang 13 flavors guys. Merong unflavored green, red, white, black, orange, and yellow. Depende sa kung anong gusto mong kulay. Tapos meron din silang flavored na buko pandan, strawberry, lychee, grapes, Oreo, mango, and coffee. So guys, eto yung coffee, pag bukas pa lang, pag niluluto mo, amoy na amoy mo na talaga yung kape. Ganun kasolid yung produkto nila. Kaya guys, ano pang ginagawa nyo? Saktong-sakto sa panahon ngayon ng init, magawa na kayo ng mga coffee jelly nyo dyan, gumawa na kayo ng mga Mr.Hat Gulaman recipe nyo dyan. Click nyo lang yung link sa baba at umorder na kayo doon guys. Tapos syempre guys, yung ating main event ay yung chicken Korean burger at Korean burger na beef flavor. So ayan guys, ito yung dalawang sikat na burger ng McDo ngayon. Susubukan natin yan kung talagang masarap. So guys, bago ko simulan to, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Vivas Malimban, isang mukbanger, motovlogger, at basketball player. So yun guys, dahil kilala nyo na ako, ano pa inaantay natin? So, let's go. The trap is sprung. So guys, bago tayo magsimula, wag natin kalilimutan maghugas ng kamay at magdasal. So dasal muna tayo. Lord, maraming salamat sa masarap na pagkain na to. Please bless this food. Bless mo pa yung mga subscriber na mga viewers. Bless mo pa yung kanilang family and also my family. In Jesus' name we pray. Amen. So yun guys, antabi ko lang muna tong ating Mr.Hat Gulaman. Guys, ayan o.
order na kayo sa kanila guys. Sobrang solid ng produkto nila. Yan, tabi ko lang muna para makakain tayo ng ayos. Tapos tong relish nila guys, order na lang din kayo. Ayan o, lagay ko lang din yung link sa baba. Ayan. Unahin lang muna natin tong taste test ng sikat na Korean burger ng McDo. Ayan o, yung kanilang chicken Korean burger. Ayan guys. Kita nyo ba? Grabe guys. So, kuha na kayo na pagkain nyo guys at saluhan nyo ako. Kain tayo. Oops, natulog. Grabe, solid. Ang sarap guys, subukan nyo na to. Grabe guys. Grabe, sobrang sarap ng kanilang chicken burger. Tapos subukan muna natin ito kanilang beef flavor. Sorry guys, makayat na kasi kumahit yung sauce nya. Ayan guys oh. Meron siyang egg sa ilalim. Ayun oh. Ayan, nagkayata na. Sorry guys, hindi talaga may iwasan. Sobrang lambot ng patty niya guys. Ang sarap guys, promise. Nabili ko nga pala siya ay ano, 152 pesos sa McDo. Tapos pag delivery ata 160 pesos. May kasama siyang shake price tsaka yung ano, yung ice cream, pero hindi ko na siya binili kasi nga ipa-partner ko siya sa ating ano, Mr.Hat Gulaman. So tikman na muna natin yung ating Mr.Hat Gulaman. Sobrang sarap nito guys. Ito muna. Sa pangkaraniwang ano muna, gulaman. Paano ko ba kakainin to? Kanina pa ako natatakam dito eh. Kasi natikman na namin to kahapon. Sobrang sarap. Kaya kanina pa ako dito natatakam. Napakasimple ng recipe nito guys, pero nakapawi talaga yung ano, init ng panahon. Sir Anthony Safras, thank you so much sa pagtitiwala sa YouTube channel ko and sa akin para magpadala ng Mr.Hat Gulaman na produkto. Thank you so much po. Sarap guys. Ito yung kanilang ano, relish corn. Ayan. Tikman na natin itong coffee jelly.
Ang bango. Sa mga mahilig sa kape dyan, solid to guys. Grabe. Dito ulit tayo sa chicken. Sulit yung 152 pesos ko dito guys. Sobrang sarap. Ang tagal kong pinilahan to. Pasensya na sa mga nagtatakam dyan. Sarap ngayon summer talaga. Ayun yung layer nila guys, oh. Ang lambot ng kanilang ano, beef.
Dapat talaga tasters lang to eh. Pero dahil ang sarap ng mga nakahain sa ating harapan, ang dami nating nakakain. Sarap guys. Grabe. Guys, para sa mukbang na to, huling subo. Thumbs up. So yun guys, tapos na natin mukbangan yung ating Korean chicken burger and Korean beef burger ng McDo. So guys nga pala, ngayon lang araw nila nilabas yung kanilang menu, kaya ang haba ng pila dun sa mga McDo store. So yun guys, dapat taste test lang talaga yun eh. Pero dahil ang sarap, naubos natin. Sulit yung 152 pesos nyo guys dun sa burger nila kasi grabe, sobrang sarap. Pero syempre guys, huwag yung kalilimutan ang isang Mr.Hat Gulaman. Sobrang solid niya guys. Bagay na bagay sa mga magnenegosyo na mga palamig dyan. At pwede rin namang pang sarili lang. Katulad nito guys, gumawa lang kami. Grabe guys, isang pack niya lang, ang dami nyo nang magagawa. Tapos may mga flavor kayong pagpipilian kung anong gusto nyo. Guys, nakalagay nga pala sa description, inuulit ko yung link ng kanilang FB page, LAZADA and Instagram. Pwede po kayong umorder doon. And syempre yung relish nila, ayan, lalagay ko na lang din yung link sa baba para magandang kapartner ng Mr.Hat Gulaman. Thank you so much Sir Anthony Sapra sa pagtitiwala. So yun guys, ano pang inaantay nyo? Pagkatapos nyo tong panoorin tong video na to, punta na kayo sa description at click nyo na yung link and umorder na kayo. Thank you so much guys sa panonood. Hoping na nag-enjoy kayo. And yung mga gusto magpa-shoutout, ang daming gusto magpa-shoutout, ay shoutout natin kayo next video. Kasi itong video na to ay nakapokus muna sa ating mga Mr.Hat Gulaman at dun nga sa ating taste test na burger. Thank you so much guys sa panonood. Kaya kung nag-enjoy ka, pakilike naman yan and please subscribe. Tapos hit nyo na rin yung bell button para update kayo sa mga video ko. Hanggang sa muli guys, maraming salamat. Thank you. Ingat kayo palagi. Bye bye.